second keynote speakers for today. He is graduate at Mindanao State University in Bachelor of Arts in English. He took her master degree in education, major in educational administration at Philippine Christian University, Dasmariñas City campus, and currently studying of PhD in language studies with emphasis in English language at De La Salle University, Dasmariñas City, Cavite campus. He is one of my friends. He is a pastor and have established and growing church, a full-time faculty at Cavite State University, Cavite City campus. I would like to welcome Mr. Jeremias L. Hangad. Sir, good morning po. Good morning po. Thank you for that Morning, sir. introduction. Good morning po sa bawat isa. Okay, good morning po. There is a pattern because every time I'm invited to speak in a forum or in an academic session, I allow the people to select photos on my Facebook. So, kumbaga hinahayaan ko lang siya. Si Sir Danny po na nag-invite po sa akin, hinayaan lang po, ko lang po siya na pumili ng picture doon sa Facebook. Pero may pattern. Itong picture na napili ninyo, anong meron sa picture na yan? Kasi yan talaga ang pinipili ng mga tao eh. And then just this morning, nag-message si Sir Danny sa akin na yung picture na yan pa rin ang gagamitin. So, hindi ko alam kung anong meron sa picture na yan, kung bakit bakit pinaka-popular na pinipili ng mga nag-i-invite sa akin doon sa Facebook. Anyway, salamat po sa pag-welcome at salamat po sa pagkakataon na ibinigay ninyo sa akin na makapagbahagi ng magandang usapin. Actually, karugtong po ito ng message kanina ni Ma'am Mary Rose Hernandez. What a very comprehensive message, and she tackled on developmental psychology and talagang naaakma po sa ating kapanahunan ngayon. So my topic right now is plunging deeper into classic Filipino values to sustain us in these precarious times. Pero bago ko pa po i-discuss po ang aking topic or ang topic na binigay po sa akin, so magandang umaga po sa bawat isa sa atin at siguro may pagka-familiar po ang inyong mga faces sa akin dahil hindi ko alam kung nagkakasalamuha po tayo noon when I was still active in IMOS division. I was one of the division trainers ng campus journalism at naalala ko pa po one time yung RSPC Regional Schools Press Conference ay dyan po ginanap sa Dasmariñas. Anyway, binabati ko rin po ngayon si Sir Marlo Maurilio and the entire admin of Dasmariñas West National High School, lalong-lalo na po ang mga values teachers, si Sir Cesar Chester Relieve, Education Program Supervisor ng EPP. Magandang umaga po sa inyo. And of course, si Sir Danny at saka si Ma'am Michelle, ang ating mga dynamic hosts ngayong umaga. And of course, my salute also to our first speaker, Ma'am Mary Rose Hernandez. Anyway, allow me to share my screen. And this will be my first time to manipulate Google Meet because honestly, I'm not really used to manipulating Google Meet. I'm used to Zoom. In fact, Zoom talaga ang ginagamit ko. So nagpa-coach pa po ako kanina. Sino ba yung teacher na nag-coach sa akin kung paano ako maka-share ng screen? Maraming salamat sa iyo. A million thanks. Ang gagawin ko po ay present now and then open a window. Tinandaan ko talaga And then i-choose po ito and then share. Nandiyan na po ba? Yes po, sir. Okay, so I trust na nandiyan na. So my topic is plunging deeper into classic Filipino positive values to sustain us in these precarious times. And if the first speaker discussed some theories on developmental psychology, this is now the practical and the vivid and the visible aspect of it. Ang rationale po ng topic na binigay sa akin ni Sir Danny is alalahanin po natin, lumangoy tayong muli
sa mga positive Filipino values upang matulungan tayo na mapagaan ang ating damdamin nitong uncertain times na ito. Precarious times means uncertain times. And true enough, we are not in control of anything that's happening under the sun. But our God is, and He has bestowed us with a lot of blessings para maka-survive tayo sa mga difficult situations na nangyayari po sa ating buhay. At ang rationale po dito, allow me to quote a passage from the Bible. The rationale, there is what we call the power of thinking. What we put, the things that we put into our minds, they are the things that drive us for the rest of our lives. So you have to be very careful to be selective with the things that you put into your mind. And that's found in Philippians chapter 4, verses 8 and 9. Ang sabi po dito, finally, brothers, whatever is true. So wag nating pasukan ng kasinungalingan ng ating isipan, no? Whatever is honorable, whatever is just, whatever is pure, whatever is lovely, whatever is commendable, if there is any excellence, if there is anything worthy of praise, think about these things. Now, my dear students, and sa lahat ng mga nanonood ngayon, this is not written in the Bible just by accident or in a whimsical manner. This has an intended purpose. We need to fill our minds with positive things. Things that are true, things that are honorable, things that are just, things that are pure, lovely, commendable, excellent things, and worthy of praise. We are commanded to think about these things. So we have to intentionally select those things. Parang ano lang po yan, mga minamahal na estudyante, mga kapwa guro, parang baso lang po yan na punong-puno po ng putik. Yung baso na punong-puno po ng putik, kung palagi mo siyang binubuhusan o pinapatuluan ng tubig sa gripo na malinis, ang baso na punong-puno ng putik, eventually, magiging malinis po yan, magiging clear. Now, mag-ingat po tayo sa mga nilalagay natin sa ating isipan kasi kung puro negatibo ang ating iniisip palagi, ay ang ating output din sa ating buhay ay pawang negatibo din. So we have the responsibility to think about these things, to choose what is right, to put into our minds as individuals, and that is for our own benefit. And then what you have learned and received and heard and seen in me, practice these things, and the God of peace will be with you. So it is my intention, or it is my desire, na ang lahat po ng turo na natatanggap ninyo sa umagang ito, ang sabi po ng salita ng Panginoon, practice these things, and the God of peace will be with you. Kasi wala pong saysay na ang ating mga natutunan ay hindi po natin i-practice. Okay, so think and then practice. Think, receive, and practice. And this is our tasks as educators, to mold the minds of the students. We have to teach the students to think aright, to be selective in the things that they will be thinking about, and to practice the things that they have learned from us. So we have to be very careful to imbibe unto them positive things. So ano-ano po itong mga positive Filipino values na banggit na po kanina, yung resiliency. Ito po yung visual illustration. Nakikita po ninyo sa picture na yan, talagang biniyayaan po tayo ng Panginoon ng ganiyang attitude na sa kabila ng adversity, ang mga Filipinos po ay nakangiti pa rin. Ang mga Filipino, sa kabila ng mga bagyo na dumating sa ating buhay, mga kapatid, mga kaibigan, ang mga Pinoy po ay we still manage to laugh. So we have a cheerful and positive disposition in life even when we are bombarded with problems. We have positive outlook, a sense of humor, and a strong fighting spirit that contribute to our being known as happy people on earth. And in fact, in the latest survey that was last year, we are the third happiest people on earth. Now, why is it? Why is it that despite the adversities that we are experiencing as a nation, we still manage to laugh
and we still manage to survive. This is something that we are so much blessed with as a nation. So doon po tayo mag-focus. Doon po iisipin po natin ang mga bagay na ito. Hindi lang natin iisipin, i-visualize po natin, mga kapatid, mga kaibigan, just like that one. Meron bang nangangailangan na po ng pagkain, humihiling ng tulong sa mga nagmamagandang loob dahil nasalanta po sila ng bagyo? I think that was when Taal volcano erupted. And then meron silang hawak na karatula, help us, we need food, and then nakangiti. So we are a bunch of happy people. At yun po ang dapat nating iisipin palagi. Yun ang dapat nating pasalamatan sa Panginoon dahil binigyan niya tayo ng ganoong uring attitude. And then look at that. Look at that. Alam ko na na dumadaan po yan sa ating mga social media accounts. When we ponder upon these things, it can make our spirits lighter. Wag nating pahintulutan na kung tayo ay makakaranas ng kalungkutan or depression, wag nating pahintulutan na lumangoy tayo sa depression. Let's focus on the positive side. And that is something that we need to be thankful for. Positive Filipino values. We are able to laugh in the midst of adversity. And look at that. Alam kong nag-viral yung picture na yan. Hindi po mapipigilan ng ulan at hindi mapipigilan ng baha ang pag-iisang dibdib ng dalawang nilalang. Only in the Philippines, mga kapatid, mga kaibigan. Alam nyo ba na noong nag-hit ang Typhoon Katrina sa United States, hindi ko alam kung natandaan niyo or kung ilang taon kayo mga mag-aaral at that time. When Typhoon Katrina hit the United States, isang bagyo, parang similar sa Yolanda dito sa Pilipinas, marami pong nag-suicide. That was recorded. Hindi nila na anticipate yung hirap noon. Maraming nag-suicide, maraming na-depressed just because of Typhoon Katrina. Pero dito sa Pilipinas, bagyo lang yan. Kumbaga sinasabi natin, bagyo lang yan. Hindi yan makakatalo sa atin. And thanks be to God that we have that kind of positive value. Yun po ang dapat ilagay natin sa ating isipan. Huwag nating pahintulutan na ang mga malulungkot na bagay ang magdadrive sa atin for the rest of our lives. Kung saan po tayo nadapa, doon po tayo bumangon. Kung nag-fail po tayo, isipin po natin failure is just a delayed success. Yun po ang failure. O, tingnan mo, those Filipino kids still managed to laugh despite the scarcity of provision probably that they are experiencing because of natural calamities. What does the Bible say about that? Ang sinasabi po ng salita ng Panginoon, at inculcate po natin ito sa ating isipan, a joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. So mga mag-aaral, kung meron kayong mga problem sa buhay at iniisip ninyo nagpang-abot ng langit at lupa, alalahanin po natin ang sinasabi ng Proverbs 17:22. A joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. And this is also true in the field of medicine. Kung ikaw ay merong malubhang karamdaman, say cancer for instance, at napatunayan na po ito ng maraming pag-aaral, at kung ikaw ay lumangoy sa kalungkutan dahil sa cancer na nararamdaman mo, chances are, makakrushed ka, hindi ka gagaling. Pero kung pinupuno mo ang puso at isipan ng mga positibong bagay, it is good. It is good like a medicine. At marami po tayong mga pag-aaral na nagpapatunay na sila ay nag-survive sa kanilang cancer or malubhang karamdaman sapagkat tumanggi sila na wasakin ang kanilang buhay dahil sa matinding kalungkutan. After all, there is nothing that God cannot do. Ang ating Panginoon po ay makapangyarihan. So a joyful heart is good medicine. You have to remember that. Dapat piliin po
isipin kung ano po ang positibong bagay at ipasok po natin sa ating isipan, because a joyful heart is good medicine, but a crushed spirit dries up the bones. Isa pang positive value na dapat hindi natin kalimutan, dapat nating ilagay sa ating isipan palagi, ay itong pagiging magalang ng mga Filipino. Naalala ko si Sir Marlo kanina dahil binahagi niya na lumaki po siya noong 1970s. Ngayon, natatakot po tayo na yung pagiging magalang ng mga Filipinos ay medyo nabawasan, lalong-lalo na sa mga kabataan ngayon. Medyo nababahala lang po tayo ng kaunti. So, kailangan bumalik po tayo sa era na yon, na kasi sumasakay po tayo ng bus, lalong-lalo na nung bago pa po mag-lockdown. Tapos nakaupo na po ang lahat, tapos merong matandang babae na pumasok sa bus, wala nang mauupuan. Hinahayaan na ng mga kabataan ngayon na nakatayo yung matanda. Wala talagang nag-aalok ng upuan sa matanda. Na-observe ko po yan napakaraming beses na po. So, magandang balikan, masarap balikan yung era, yung decade na kung merong matanda na nakatayo, ang nakababata, lalong-lalo na mga kalalakihan ay tatayo at pauupuin po nila ang matanda, mga buntis, mga babae. So sana po ay bumalik po tayo sa era na yon, na magalang ang ating mga kabataan, na kung dumaan sa classroom, nagtitiptoe pa, hindi nag-uusap ng malakas sapagkat maiistorbo po ang kabilang klase. So sana po ay manumbalik po ang ganoong pag-uugali ng ating mga kabataan. But generally speaking, kung i-compare po natin ang Pilipinas sa ibang mga bansa, we are still a bunch of respectful people. We still exercise that mano po, and we say po and opo when we talk to adults. And then kung ang kaedad po natin ang ating kausap, we can use the pronoun ka, saan ka nanggaling. Pero kung matanda po ang ating kausap, gagamitin po natin yung salitang kayo. Saan po kayo nanggaling? Ano pong kailangan nila? So we address elder people as a form of respect in the plural. We say kayo, inyo, niyo, sino po sila, ano pong kailangan nila. So yun yung feature ng ating language na present pa rin sa ating pananalita bilang pagpapakita ng paggalang sa mga nakakatanda po sa atin. So balikan po natin yan. It's really good to go back to those things so that we will be strengthened during precarious times. Meron pa tayong positibong root na dapat nating balikan as a people. Ano man ang mangyayari dito sa ating bansa, bumalik po tayo sa ating puno, mga kapatid at mga mag-aaral. Balikan po natin yon. Ang sabi po ng Bible, Proverbs chapter 19 verse 20, listen to advice and accept instruction that you may gain wisdom in the future. Ang tukso kasi ng kabataan, dahil nga mas maalam sila sa technology kaysa sa aming mga adult, ang tukso ng kabataan, dahil iniisip siguro nila na mas marunong sila, hindi na po nakikinig ng payo or ini-ignore ang payo ng mga matatanda. So that is a big no. Isipin po ng mga kabataan na mas malawak pa rin ang karanasan ng mga matatanda at meron silang mga natutunan na sa buhay na hindi pa ninyo natututunan. Naharap na po nila ang iba't ibang pagsubok sa buhay. So whatever emotional problems you experience, respectfully heed the counsel of the elders. Pakinggan po natin ang mga matatanda. So that is another value na dapat po nating ipasok sa ating isipan palagi in order to cheer us up as a society. And then isa pang value, positive value na nandito sa ating bansa is that we are a bunch of God-fearing people. Iba-iba man ang ating relihiyon, iba-iba man ang ating mga affiliations, but basically ang mga Pilipino po, we have the
inclination to call upon the name of the Lord as a society. Kasi meron kasing mga lipunan na hindi talaga naniniwala na merong Diyos. Merong mga lipunan, it's hard to mention those countries imposible one by one kasi nga naka-live po tayo sa Facebook and it might spark controversy. Pero meron talagang mga countries na generally ang kanilang mamamayan ay atheists, hindi naniniwala na merong Diyos. At kung pag-aralan po natin yung mga bansang iyon, madali lang sa kanilang pumatay, madali lang sa kanilang gumawa ng immoralidad. But thanks be to God, the Philippines is still blessed with God-fearing people. We have the inclination to believe in God and to depend upon Him sa lahat ng mga bagay na ating nararanasan sa buhay. Just like that one, I believe na in the midst of adversity, yung isang babae na nakikita po natin diyan ay nananalangin. And I believe na sa isipan po ng mga kababayan nating nakakaranas ng ganyan, ay nananalangin po tayo at tumatawag sa ating Panginoon. Okay, ang sinasabi po kasi ng Ecclesiastes, chapter 12, verse 13 and 14, the end of the matter, all has been heard. Fear God and keep His commandments, for this is the whole duty of man. And why do we need to fear God and keep His commandments? For God will bring every deed into judgment with every secret thing, whether good or evil. So alam po natin na darating po ang panahon na hahatulan po ng Panginoon ang lahat ng mga bagay, kahit yung mga tagong bagay, whether good or evil. Another positive value, binanggit ito ni Sir Marlo kanina at naabutan ko pa po ito, Sir Marlo, even though I am, sasabihin na lang natin na considerably younger than you are, pero naabutan ko pa talaga ito sa probinsya po namin na literally binubuhat po yung bahay. Ganyan na ganyan po sa picture po natin. Bayanihan system. It is a Filipino community spirit and cooperation wherein a group of individuals extends a helping hand without expecting any remuneration. Totoo po yun sa barangay po namin. Naku, hindi lang isang beses, dalawang beses, maraming beses ko pong naranasan yung bayanihan system. At meron pong pamahiin ang aming lugar dati na kapag ang isang bata daw ay sasakay sa bahay na binubuhat, gagaan daw ang kanilang pakiramdam. So, sumasakay po ako dati kapag meron pong bayanihan na nangyayari sa aming bayan. Kasi nga, pag sinasakyan daw ng bata, gagaan daw. Yun po ang pamahiin. So, nag-i-enjoy naman si Jeremiah na sumakay doon sa bahay na binubuhat at nililipat sa ibang lugar. Napakasaya po. And after ng bayanihan po, sa inyo siguro dito sa Dasmariñas, sa picture lang po yan totoo, pero sa aming henerasyon talagang naranasan namin yan. And I remember Jessica Soho, finiture niya na meron pa palang bayanihan ngayon, finiture sa KMJS. You can check that out. Pagkatapos po ng bayanihan, meron pong kainan, meron pong merienda or usually pananghalian na inihanda ng may-ari ng bahay. So nag-i-enjoy. And then uuwi sa kanya-kanyang tahanan and we have a sense of fulfillment that we were able to help a family relocate. That's the essence of bayanihan. So think about those things, mga minamahal na estudyante. Think about those things. Those are positive Filipino values na dapat nating ilagay sa ating isipan palagi. Makakasurvive tayo sa present adversities dahil bilang isang bansa, meron po tayong pinag-uugatan. Meron tayong positibong value na pwede nating balikan bilang isang lipunan. So that's bayanihan. That's another picture of bayanihan. Pero hindi yan naayon sa pamahiin namin kasi malaking tao yung nakasakay sa bahay. Bata ang pinapasakay sa amin kasi gumagaan daw talaga yung bahay kapag bata ang sumasakay. That's according to them. That's according to them. And then after po ng bayanihan, yan na. Naranasan ko talaga yan. Yung picture na ganyan, parang pista after ng bayanihan. Masaya. And then nagkikwentuhan and then umuwi sa kanya-kanyang tahanan.
sinasabi po ni Sir Marlo kanina that he is not a nostalgic type of person, pero parang ako nostalgic type of person ako eh. So inaalala ko po yung mga simpleng buhay doon sa probinsya noong aking kabataan. Hindi po natin, let us remember, kids, kung meron po kayong mga kabigatan sa buhay, huwag ninyong i-isolate ang sarili ninyo. Kung meron kayong mga challenges na kinakaharap, huwag po talaga ninyong i-isolate ang sarili ninyo, ibukod ang sarili ninyo na kayo lang ang mag-isa. May warning po, dapat gayahin natin ang bayanihan spirit, ang spirit of community cooperation ng ating bansa. Kasi ang sinasabi kasi ng Bible, whoever isolates himself seeks his own desire. He breaks out against all sound judgment. Huwag ninyong i-isolate ang sarili ninyo kapag meron kayong problema. Samahan ninyo ang inyong pamilya, makipag-usap kayo, makipag-bonding kayo, at i-share ninyo ang inyong problema. Yan ang dahilan kung bakit maraming mga Japanese kids, at napanood po natin sa documentary, maraming mga Japanese kids ang nagpapakamatay. Kasi sila po ay high context culture, individualistic culture. So kung meron silang problema, sinasarili lang nila. Ngayon lang nila na-discover na upang mabawasan yung mga kabataang nagpapakamatay, nagsusuicide, nag-hire sila ng mga companions, kung tatawagin. Nakalimutan ko lang yung Japanese words. Companions, kung tatawagin, na wala nang ibang trabaho, kundi kausapin lang ng kausapin yung isang bata na yon, samahan lang, araw-araw. So yun po ang trabaho na in ngayon sa Japan. So, kasi ngayon lang nila napagtanto na itong isolation, itong individualistic tendency, yun ang dahilan ng mataas na rate ng suicide sa kanilang bansa. Pero sa ating bansa, we are blessed with close family ties. Let us go back to that values. At warning din sa mga kabataan na merong tendency na magsarili or mag-isolate sa kanyang sarili, please, that is a big no. No man is an island. No man is an island. Let us go back to our root of close family ties bilang isang lipunan. And then, of course, alam po natin na ang mga Filipino ay handa po nating itaya ang ating buhay para sa iba, para sa nangangailangan, lalong-lalo na sa mga members ng ating family. Kaya meron po tayong makikita ng mga ganyang picture kapag meron pong mga kalamidad na nangyayari, hindi natin alintana ang ating nararamdaman, ang hirap ng ating nararanasan, nakakatulong lang po tayo sa ating kapwa. Just like that one. So kapuri-puri po ng mga bayani ng ating bayan at mga minamahal na estudyante, kaya mo rin gawin yan. Masarap po sa pakiramdam na nakakatulong po tayo. So sana po pinapakita po natin itong mga pictures na ito sa inyo. Dahil kung dumating ang araw na tayo ang gagawa ng ganyan, ay huwag tayong mag-atubili. Hindi lang sa picture. Isipin din natin sa ating sarili na kaya ko rin gawin yan. Kaya ko rin gawin yan. Kaya ko rin buhatin si Lola kung siya po ay nahihirapan na sa pag-transport sa kanya kasi baka meron siyang karamdaman na kailangan talaga siyang buhatin. And that is really one positive value ng ating lipunan as a whole. Look at that. So tulong-tulong, no? Maparaan. Siguro malakas yung current ng baha na yan. So kailangan nilang kumapit sa lubid. Only in the Philippines. Kung ang Typhoon Katrina ay maraming mga Americans ang nag-suicide, although hindi ko pa alam yung statistics, pero sanay na po tayo dyan. Salamat sa Panginoon. Sinasabi ng mga iba na resiliency is out of necessity. Well, we have learned from the calamities and tragedies that we experience. And the product of those tragedies is I have read an article this morning, there is an abnormal resiliency among Filipinos. Tinawag na abnormal kasi ang ibig sabihin, hindi po negative but positive. Extraordinary resiliency ng mga Filipinos. So, salamat po sa Panginoon. And then, one positive value na kailangan nating ipasok sa ating isipan palagi,
ay itong strong family ties. Strong family ties. That is a positive value. I consider that as a positive value. Kaya nga dito sa Pilipinas, lowest ang ating suicide rate according to statistics. Hindi tayo napabilang sa bansa na maraming nagpapakamatay dahil malakas po ang ating support system. Again, kinakausap ko po ang isang estudyante ngayon. If you are the type of student na merong tendency na maging introvert, hinihiwalay mo ang sarili mo, please, wag po yan. Overcome yan. I-overcome mo yan, kaibigan. Wag mong hayaan na magpapatuloy yung ganoong tendency. Find a support system. Find your families. Kumbaga, huwag mong hayaan na ibukod mo ang sarili mo. So, yun lang po ang pakiusap po natin sa mga mag-aaral na mayroong ganoong tendency. Imagine mo, hanggang sa paglaki mo, pagtanda mo, ganyan ka pa rin, o ganyan palagi ang tendency mo. Nakakalungkot po, nakakalungkot. May biyaya po ang Panginoon sa ating bansa na low context culture. Ibig sabihin, hindi tayo individualistic. So, avail of that positive value ng ating lipunan. And just like that one, napakasarap tingnan po. Napakasarap tingnan ng mga Filipino families ay kahit sila po ay tumatanda na, they still choose to live together. Ang negative effect lang nito is meron tayong culture of dependence na sa malaking pamilya, iisa lang ang nagtatrabaho. So sana malagpasan din natin yan. Kasi kahit meron tayong mga positive values, meron din namang mga negative. Pag-usapan natin yan mamaya. And then, itong hospitality, naniniwala talaga ako na ang mga Filipinos ay extraordinarily hospitable. Napatunayan na po talaga yan sa kasaysayan, mga minamahal na estudyante. Filipinos are extraordinarily hospitable. Na kahit wala na tayo halos kinakain, kahit wala tayong matulugan, ang mga bisita po natin ang ating inuuna. Nakikita po ninyo yan, yung mga pictures na yan. Ito, kasaysayan talaga ang pinag-uusapan natin dito. Hindi ito alam ng mga estudyante, kaya pinili ko po ito na i-highlight ngayong umagang ito dahil hindi po ito alam ng ating mag-aaral. Yung nakikita po ninyo sa picture ay ano na yan, ilang oras na lang yan, papatayin na sila. Ipapasok na sila sa gas chamber. That happened during the Holocaust when millions of Jews in Germany under the regime of Hitler ay pinatay. So, merong tinatawag na genocide, racial hatred, mga kapatid, mga kaibigan. Yung mga babae na yan, nakakaawa po ang kanilang kalagayan. Now, during the time of Manuel Quezon, ang mga Filipinos po ay nakikiisa sa mga inaapi dahil po sa ating kalagayan. Now, during the time of Manuel Quezon, nagsusumikap po ang Pilipinas. Hindi ito alam ng mga estudyante. Nagsusumikap ang mga Pilipinas na madala dito sa ating bansa ang iilang mga Hudyo, mga Jews, para mabigyan sila ng haven, mabigyan sila ng refuge. At isa sa mga nakapunta dito sa Pilipinas, actually 1,200 Jews. The Philippines saved 1,200 Jews during the Holocaust. Itong babae na yan, nakapunta yan, yung picture na nandyan sa group picture, dito na po yan sa Pilipinas. And that woman right now is 80 plus years old. May mga interview po siya sa TV and she really speaks highly of the Philippines. Napaka-welcoming ng mga Filipinos. Lahat po ng mga bansa sa Europe ay sinarado nila ang kanilang pintuan para sa mga Jewish refugees. Even the United States of America was hesitant at that time. And a very unknown and obscure country known as the Philippines, yun lang ang bukod-tanging bansa na nagbukas ng pintuan para sa maraming mga Hudyo during that time, 1938 to 1941. So you can check that. Hindi po ito tinatalakay sa ating mga history books. So ito po ang hospitality, extraordinary hospitality ng mga Filipinos. From 1937 to 1941, about
1,200 European Jews found refuge from the Holocaust in the Philippines. And their migration was part of an effort by the Philippine President Manuel Quezon. And then meron siyang kaibigan na Jewish-American Frieder family and an American official, Paul McNutt. Several of the Jewish refugees posed with Mr. and Mrs. Alex Frieder in this 1940 picture in the Philippines. Ang aim po ng Philippine government at that time was to accommodate as much as 30,000 Jewish refugees at that time na hindered lang po because of the of World War II, yung Japanese nung in-invade po ng mga Japanese ang Pilipinas. So that was 1940, Jewish refugees. Baliktad na baliktad sa nakikita natin kanina sa concentration camp, yung malapit ng papatayin yung mga Jewish people. Dito po yan sa Pilipinas. So, naging tagapagligtas po tayo ng maraming mga Hudyo at that time. And then, yan, itong batang lalaki na yan ay buhay pa yan hanggang ngayon. In-interview din siya sa TV. Ang pangalan niya ay si Frank Ephraim. That is President Manuel Quezon at saka si US High Commissioner Paul McNutt, and they devised strategy and plan kung paano ipapasok ang mga Jewish people dito sa Pilipinas. Yung little girl na yan ay 80 plus years old na yan ngayon sa interview na ating nakuha mula sa kanya. Ang pangalan po niya ay si Ursula Miodowski. And then yung bantayog na yan na nakikita po natin, hindi po yan sa Pilipinas, doon po yan sa Israel. Kaya ang Pilipinas at Israel ay napaka-close ang connection hanggang ngayon. May monument po sa Israel dedicated to the Philippines for providing refuge to European Jews in the 1938 or during the Holocaust, mga kapatid, mga kaibigan. So napakasarap pong tingnan. I really encourage you to watch that video, that movie, and it's available on YouTube. Rescue operation in the Philippines, how the Philippines became a haven for European Jews during the Holocaust. You should know that this is something that the youth, the Filipino youth today should not miss. This is part of our history. Hindi po yan marahil na isusulat sa ating history books. Balikan po natin yan. Nakakainit po, nakakapagpaalab po ng damdamin kung malaman po natin kung gaano ka-heroic ang ginawa ng Pilipinas during that time. Isa pang positive Filipino values na dapat nating balik-balikan palagi ay ang ating pagiging masipag. Ayan. OFWs, nakangiti, masipag tayo, hindi pwedeng magtamad-tamad. Sana po ay tanggalin na po natin sa ating vocabulary yung salitang tambay. Walang tambay kung madiskarte. Kung walang trabaho na available, mag-isip ng paraan para lang kumita. So yun po. Kasi ang sinasabi po ng Proverbs chapter 22 verse 29, do you see a man skillful in his work? He will stand before kings. He will not stand before obscure men. Ibig sabihin, ang isang taong masipag, ang isang taong madiskarte, at ang isang taong maparaan ay mapupromote talaga sa buhay. Do you see a man skillful in his work? He will stand before kings. He will not stand before obscure men. So kahit ikaw ay nakapagtapos na ng doktor, abogasya, mag-aral ka pa rin ng mga TESDA skills. Hindi yan kawalan ng poise at dignidad mo. Kinakailangang skillful tayo sa lahat ng larangan sa buhay para po tayo ay ma-promote. Nangangako po ang Panginoon na ipopromote niya ang taong masipag at skillful sa larangan ng kanyang buhay. That's a promise. He will stand before kings. He will not stand before obscure men. Madiskarte ang Pilipino creative, very creative, only in the Philippines. Yan, talagang nararanasan namin yan doon sa probinsya. Habal-habal po ang tawag niyan sa amin, pero matinding habal-habal yan kasi
Kung mawala ng balanse yung driver, ay talaga matutumba yan. Pero nangyayari yan. Filipino ingenuity. Meron po tayong ganoong tendency. Balik-balikan po natin yan, mga minamahal na estudyante. So, hina-highlight po natin yung mga positive values in line with the Values Month celebration. Madiskarte. Yung mga jeepney po natin, mga junk na mga sasakyan yan after the World War II. Mga napag-iwan ng sasakyan na yan, pero ginawa ng paraan ng mga Pilipino na magamit pa siya. Kaya nga marami tayong mga jeepney hanggang ngayon. Mga ano lang yan, mga junk na mga sasakyan after the World War II. So yung jeepney na yan, yung mga makina yan, nahahanapan ng paraan ng mga Pilipino na maging kapaki-pakinabang. Na-recycle big time yung mga sasakyan na tinapo na ng mga Amerikano after the World War II. Ang challenge po sa atin, mga minamahal na estudyante, let us revive and use these positive values to overcome negative values. Bakit maraming tambay sa ating bansa? Siguro nakalimutan na po ang ating basic value bilang Filipino na mga madiskarte po tayo. According to studies, only 14% of Filipinos ay meron pong savings sa bangko. Only 14%. 86% po ay hindi talaga naghahanda para sa kinabukasan. Kasi nga, siguro, isa sa mga mabiblame natin is, food is abundant everywhere. Magtanim lang tayo ng saging, may makakain tayo. Hindi katulad sa mga bansa na may snow, ay talagang mag-iimbak sila ng pagkain sa refrigerator, ipipreserve nila kasi pag mag-snow, mag-winter sa kanilang bansa, 3 buwan, 4 na buwan. So, hindi sila makakapagtanim ang supply. Kaya, meron talaga silang tendency to save. At yung mga bansang iyon, almost 100%, 100% pa nga siguro, ng kanilang mamamayan ay merong pera sa bangko. Pero dito sa Pilipinas, palibhasa ang pagkain is everywhere. Kumbaga, less ang worry po natin, hindi tayo nagsisave sa bangko. Magsisave po tayo, mga minamahal na estudyante. Binibigyan kayo ng baon ng inyong mga magulang. Isipin po natin ang ating kinabukasan. Totoo na masayahin tayo, mahilig tayo sa fellowship, mahilig tayo sa pagtitipon, pero magtira po tayo para sa bukas. Hindi po yung tipong gagastusin natin ang ating pera na parang walang kinabukasan. Yung 14% lang ng mga Filipinos, according to study by the Asian Development Bank, 14% lang ng mga Pinoy ay merong savings. 86% ay walang savings sa bangko, kaya't nangungutang. Baliktarin po natin yan, mga minamahal na estudyante. Kailan pa kayo mag-uumpisang mag-ipon? Umpisahan nyo ng mag-ipon, ngayon pa lang, tumatanggap kayo ng baon mula sa mga magulang ninyo, magbukod kayo ng savings. Madiskarte, pero hindi po igagastos lahat. Magbukod tayo para sa kinabukasan. And as much as possible, kahit estudyante pa kayo, mag-invest at mag-invest. Iba pa rin yung savings, iba yung investment kasi umiikot yung pera, pinaiikot yung pera at pinadadami. So yun po, naniniwala po tayo na itong mga positive values, kung ating i-revive, ating i-maximize, and community effort, naniniwala po tayo na yayaman at uunlad ang ating mga kababayan. Mag-umpisa po yan sa bawat isa sa atin, lalong-lalo na sa inyong mga kabataan na nag-uumpisa pa sa karera ng ating buhay. Naalala ko noon, this is the reason kung bakit hanggang ngayon ay hindi si Sir Jerry ninyo kumakain ng junk foods. Hindi talaga kumakain ng junk foods, mga chippy, hindi kumakain ng junk foods kasi ang mga elementary schools namin at that time, lumaki po kami na iyan po ang kinakanta namin. Nagka-class observation ako sa mga paaralan ngayon. Wala nang mga ganitong kanta eh. During our time, araw-araw namin yung kinakanta, kaya yung mga tinitinda doon sa school canteen namin, wala pong mga junk foods eh.
Araw-araw namin yung kinakanta, magsinop tayo sa pagkain at huwag nating sasayangin, sumunod sa mga tagubilin kung anong dapat nating kainin. Wastong pagkain ang kailangan, nang bumuti ang ating katawan. Ang lakas ng bansay nakasalalay sa kalusugan ng mamamayan. Bawat butil ng bigas ay iligpit, ginhawa rin ang buhay kapag nagigipit. Kumain ng wasto at magtipid, magsinop tayo sa pagkain at huwag nating sasayangin, sumunod sa mga tagubilin kung anong dapat nating kainin. Wastong pagkain ang kailangan, nang bumuti ang ating katawan. Ang lakas ng bansay nakasalalay sa kalusugan ng mamamayan. Biruin ninyo, halos araw-araw namin yung kinakanta nung bata pa kami. Hindi pumasok sa isipan namin na hindi kami kakain ng junk foods. Wastong pagkain ang aming kakainin at magtipid. Magtipid. Mag-impok sa bangko. Meron pa kaming mga songs dati na dapat mag-savings, mag-impok sa bangko. May mga kanta kami. Araw-araw namin kinakanta. At naniniwala po kami na yung generation po namin ay meron pong mga savings sa bangko dahil pinapasok talaga sa aming isipan. So, sa mga teachers, let us revive these basic values. And let us fill our songs, let us fill our culture with these basic values. Kaya tayo po ay natutuwa na meron po tayong Filipino Values Month celebration. It's now high time na balikan po natin ang ating ugat bilang isang lipunan para po tayo ay makasurvive. Now, why do Filipinos possess these positive values? Bukod tangi, i-compare po natin sa ibang bansa. Ang sabi po ng salita ng Panginoon, every good gift and every perfect gift is from above, coming down from the Father of lights, with whom there is no variation or shadow due to change. Mabiyaya ang Panginoon sa ating mga Pilipino. Pinagkalooban niya tayo ng mga positive na values na ito. I-maximize po natin ito para sa kaunlaran ng ating lipunan. At binanggit po natin yung savings kanina kasi yun ang isa sa mga problema ng mga Pilipino na dapat i-overcome. I-practice po natin ang savings and investment. Mag-impok sa bangko, mag-save para sa kinabukasan at mag-invest. Pero kailangan din po nating paghandaan ang buhay beyond this life. And I am talking about what will happen after our death. Kasi mamamatay pa rin tayo eh. Siyempre, naghahanda tayo para sa ating pagtanda, pero darating pa rin ang punto na kung aabot man tayo ng katandaan, darating pa rin ang punto na ang ating ipon ay baka ay mapupunta sa hospital, bayad sa hospital bills, at sa kabila ng lahat ng ito, mamamatay pa rin tayo. Ang sinasabi po ng Bible, as it is appointed for man to die once and after that to face judgment. So, paghandaan din natin ang ating pagharap sa ating Panginoon. Napaghandaan mo na ba, kaibigan, minamahal na estudyante? Haharap ka sa Panginoon one of these days. Hindi natin alam kung bukas or sa susunod na linggo, we do not know. Or aabot ka pa ba ng pagtanda? But the point is, haharap po tayo sa Panginoon. Paano tayo haharap sa Kanya? Gayong tayo po ay makasalanan. Kailangan po natin si Jesucristo bilang ating Diyos at tagapagligtas, ang Kanyang dugo at katuwiran, ang dapat mapapasa atin upang tayo ay tatanggapin ng Diyos sa ating pagharap sa Kanya. So maraming salamat po sa pakikinig. Sana po ay napanumbalik po or na-restore po ang ating or na-transport ko po kayo sa mga positive Filipino values in order to sustain us in these precarious times. And let us use these positive values to overcome negative values here in the Philippines para tayo ay umunlad lahat. God bless us all. Wow. Thank you so much, sir, for that very informative and timely discussion. Talaga pong Thank you, sir. Na nag-reflect po ako sa sarili ko bigla habang ako po ay nakikinig sa inyo. At meron po tayong mga messages coming from our dear teachers.
Sabi po ni Ma'am Zenny Dordas, wow na wow po kayo, Sir Jeremiah. Saludo po ako sa inyo. Sabi Thank you rin po. po ni Ma'am Christine Oriñon, very uplifting and encouraging song and messages, Sir. Thank you po. Ganun din po ang sabi ni Ma'am Mary Ann Toledo. Thank you so much, Sir. Siguro, Sir, maraming nakarelate doon sa inyong kanta. Siguro naalala po nila yung kanilang mga kabataan. Ako din po, naalala ko yung mga sinabi niyong mga laro na na-experience ko din po ako nung ako ay bata. Nakapag-reminisce po ako ng bahagya. Thank you so much, Sir. Now, at this point, we will now move on to the awarding of Certificate of Recognition. Sir Dan? Yes po, ma'am. Thank you so much po. Thank you, Sir Jeremiah, for a wonderful message. It inspired us for giving certificates of appreciation. Republic of the Philippines, Department of Education, Region 4A, Calabarzon, City Schools Division of Dasmariñas. Dasmariñas West National High School, San Antonio de Padua, 1, Dasmariñas City, Cavite. Certificate of recognition is granted to Jeremiah L. Hangad for sharing his invaluable knowledge and expertise as resource speaker during the celebration of Filipino Values Month with the theme Pagpapaunlad ng Pagkatao, Pakikipagkapwa at Pananampalataya, mga hamon sa panahon ng pandemya. Held on November 29, 2021 at Dasmariñas West National High School via virtual symposium or Google Meet. Giving this 29th day of November 2021 at Dasmariñas West National High School, San Antonio de Padua, 1, City of Dasmariñas, Cavite, signed by Head Teacher 3, Sinada M. Dordas, and Officer in Charge, Office of the Principal. Once again, Certificate of Recognition, Jeremiah L. Hangad. Thank you so much, sir. Thank you po. Thank you po. Thank you so much, sir. More messages pa po coming from our chat box. Sabi po ni Ma'am Ana Marie Ereño, maraming salamat, sir. Galing niyo po kumanta. Ang ganda po ng song, very meaningful. And you're welcome po kanina. Sabi rin po ni Ma'am Mirna Abihar, galing, gusto ko po yung use positive values to overcome negative values. Galing naman po sa ating head teacher. Thank you so much, Sir Jeremiah, for the inspiring talk. Yan po. Again, sir, maraming salamat po for raising our celebration for today. For sure po, maraming natutunan ang mga bata mula sa inyo. Ganon din po kaming mga guro ng Dasma West. Thank you po. God bless po.